lang. Gusto ko mag-upgrade ng coffee maker. Pera ka? Sabi. Mag-makeup po kay manglakaw me. Gabi ang eye bags. It runs in the family. Ambot nga no. Ako'y doon ka kuya. And permi sila maalaan nga Indians. Ambot sa mga eye bags na butang ko usually o color corrector. Na part of me na ginahan sa feeling na pag magawas kag balay, di ba? Tak, buak, wapa ka. Di ka iyagit. Nagawatan po ko diri kay mura og bigote. Itong kay nga akong upper lip area. Hindi ko kasabot nga nung karong nanigulang ko ay haninun ko nagka-pimple. As in high school ko smooth kaya akong skin. Karon daghan kay kong issues. Labi na akong neck. Daghan kay pimple. Di ko kasabot. Kay so concealer ko. Sabutangan ko na ako mga red spots. Ito munjud ko since bata pa ko. For me, saway sa ko sa kong nagsuon kay negra. Offended kay ko sa una. Niagi po ka na maggamit kami ng Kojic para medyo mo puti. Mula-mula po ba yung Tesla atong college? Siguro po, tungkol kay nidaghan po ang I guess representation sa media or online sa mga morena nga murag eventually na-accept na ako nga kung pagkaitong nakita na ko nga dili lang mga puti ang gwapa. Imagine growing up na puro mga puti ang bida, mga mestiza. Ang saan tamanggid nga, ito mo manggid ta. So, we're just trying to embrace that shit. Mas simple lang. Ikaw ganun ka magbaga kayo. Una, every time kasal, siyempre kung kang flower girl or junior bridesmaid, siyempre make-upan kas bayot, no? Baga kayo nga, to the point nga, di ka kaila sa imong self. No offense sa mga inguna na mag-makeup. Personal preference na kung ako nang gusto ko makita, pagya po na kung nawong. Okay na po sa mga may mga blemishes na makita gamay. In fairness fresh na tanaw. Yung mga dagan pang insecurities na ako akong itong tuhod, akong stretch marks nga di ko kasabot nga ng mga niwang manot ako, pero nako'y stretch marks sa may ilok, sa lubot na akong hairline. Nakuha din ako sa akong mama na nakuha niya sa yung mama. Nakuha rin ng hairline. Akong favorite lipstick kay kaning Amazonian nga Superstay. Hindi naman ako tigpa ni Garillo, pero ito man jud siya ang sound tamang gyud. So ganun pa ni Superstay kay dili basta-basta mawala. But that's it. Ay, ako na yung ganahan. Favorite na ako ang highlighter. More siya maka-add o beauty ni Modzay. Chill lang, takarami akong peg today. More laid back. Ay, isa pa sa akong insecurity. Akong puson. Kinuha ko. Niliwating ako sa akong mama. Grabe ka puson. Basta dako kay na siya. So, ang tamang gano'n. Lisod magimahimong babae. Ingon akong stylist nga si Inya. Butangan daw na ako og pop of color. Na ako'y i-add nga pen. Pasalubong ni Kuya from Busan, Korea. Mahilig mo kong pins. Na ako'y mini collection. Dagang kag arte. Ako ba ramad to? Boom, punit. Hindi kami umabot. Ayan, si Inya. Diba? Pop. Bandana, t-shirt, shoes, sponsored by me. Like, duh! Gonna be inside. It's gonna be me. It's gonna be me. Ruri Alvarez is gonna be a cool girl.
ginagawa ko pero let's try. Sambutsal. Different versions. Pinay version. Bagay ba?